Hello mga bay. Wala pa mi kaon sugod kahapon kay tungod sa ka-excited. So, mangaon mi karon sila tanan wala pa'y pamahaw. Mangaon mi sa ako ang kusina. Manginasal. Okay. Mangaon mi diri. Ito lang. Siyan mo. Ano dito lang. Hello. Lang ba yung sipon? Wala sa maglawas anima. Di ba yung visa? Oo, halo. Diri may mga bay, mga on. Ilang mata katuhok. Hello, good morning. Good morning. Good morning, good morning. Ay, ko natatanggal niya. Ay, nabukan na tabiyahe. Mga bata, magpurman og lipunan. Ayaw sila magkalapos. Sige, ikot. Sige, likod lang, likod lang. Ayan. Promote na ka. Ha? Na-promote na ko. Na-promote ka? Sige, kuhan. Yan na, kaya huwag may kuhan. Yan na, pangin namin. Yan na luto ba? Isa lang yun ha. Only rice lang, diba? Paa o picture. Sige, sa paa na lang yun. Ako barbecue ako. Okay, sige, kabuo. Ay, sila ito kabuo. 1, 2, 3, 13 na imi kabuo. 13. So, 12 wala pa ah. Oh, only rice. Oh. Akin yun. Ay, lang 5 minutes sa paa. Sige, wala. Ayun na, barbecue. Ay, ayaw. Sino may drinks? Oh, ito may inuwag din. Sagun sa. Sa? Pwede kayo tubig ra? Sprite na lang. Kanin na lang yun. Halo ko no. Small. Basta hindi ko. Ito. Okay lang. Yes. Support. Hindi mo, wakala mo kinay. Sige. Mangaon mo ta ng halo-halo? Mangaon mo ta ng halo-halo? Ako kasama na yun. What is it? How much? How many pieces? What do we have this? Sige, kapit na lang sa. Ito na kung saan ko hindi pa ang rice. Ibigay na kayo kayo. Sige, makikita na ka. Sige, Pwede ba yung kwan ko dyan pag-ibig? Pag-ibig card. Hindi kayo nag-answer ng Hi, card. sir. Mayroon Nandiyan si Sir Galera.
Gutom gamay. May strito ka na sa akin mga ito. Nag-aakin ni Reggie. Pang-file. Okay, okay. Pang-file sa board exam. Pang-file sa board exam. Yan. Pag binutang sa pag sa mga Ito ka na yung kami. pagpipilikum. Ha? Okay, pa. Counted na yan. Apa? Kuya. Ikaw, may makita. Tago pa, tago. Selamat kami ka. Awas sih. Oh, itu memang kayo. Ano yung ihikot?
Sudah na? Baka may puro na itong pao. Isawa? Oh, dali na sobra. Barang ko na sobra. Oo, dali. Mua. Oh. Praise Mama. Play ka tayo, mag-play. Mau mana? Barbecue ako. Ha? 5 na. Mayroon na tanan? Ayo. Hindi na pwede. Order na. 13 lang naman. Ilan ba tayo? Baka sobrang guys. 12 lang yun. Ganun na. Ay malagi. Ito mo ito na ba? Pinapili ang balik niya. Hindi na pwede babalikan. Ayaw mo mag-grapes? Guys. Yun eh. Wala eh. Kadalam mo na. Hindi pa kami stata. Wait ka ba igo? Kamura. Ayan. Amen. Amen. Rice. Rice ka.
Kuya, kaon lang na. Dari ko basta na ako. Ano ang video? Mama ba? Matala ko ma. Kaya ko sa misis mo. Yang live mo na. Kasi hindi ka mito. Ano siyang balik ko niliw ko? Doon na lang. Kuya ko na. Gulay pa kung balik. Ha? Sampo. Pasti lang pa maniro ni Nilo sa isang pistol. Dami-dami. Ako kabal nun. So, sa inuwan ba? Parang hindi Sige, sila suka nila. lang dia. Kalihit mo doon. Ay mong bago pang tundo. Oh, ano may galing eh. Dia kena kiwin niya kena Indonesia orang buatan negeri kung kulito wala ba lahat na lang mo ilang lima ka na ang lain na wala ba